na naman. Good morning. Okay lang, ganito. Dalhin ko yung pala. Ang aking baon, kape, para hindi na ako dumaan sa Tim Hortons. Amen. Driving tayo papuntang trabaho. -7 lang. Pero nakapanahon snow hanggang weekend daw hanggang weekend. Hanggang weekend. So ayan, ito paano may mga bakat na, may mga dinaanan na.
wala, medyo mahaba-haba pa yung yung aking time talagang nagda-drive thru ko. So ngayon medyo tight tayo ngayon. It is Eddie Webster. Dahil yung weighing scale namin kailangan magpala. Kailangan kasi ma-clearing muna yan bago makapagtimbang yung mga tracker. Bali ako ang opening ngayon, guys. Okay na lang, malapit-lapit na lang yung trabaho. Hindi na tulad dati. Medyo makabalang snow dito. Iba na snow clearing. Saan mo sasampalin ko mismo sa harapan mo. Pwede ba ikaw na lang ang bibigyan ko? Pangakong di nasasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko. Ang tanging pupuno sa mga kulang ko. Unahan na kita, di ako bandera. Kaya kung trip mo ba nag-iintay na ko ako. Pwede ba isipan mo na yung gagawin mo? Kasi sayang ba pagka ako na yung para sa iyo? Di na mapigilan ang sarili ko paibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, kaya lagi nag-aabang para ika'y masulipan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Dahil sa'yo, ikaw ang binibining nais ko. Binibining makikita dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Kumpleto lang ang araw, kapag ika'y aking natatanaw. At ilang beses na kong dumadalaw sa loob ng bahay ngayong araw. Lagi-laging may liwanag sa paligid mo. Palagi-lagi rin akong napapaibig mo. Yung matangga, are you looking for another? Ikaw lang baby girl, ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw ang nasa puso't nasa isip, lakas tama na siya. Pwede alisa, kiri alisa. Talaga, pwede talika, Walang snow dito. bakit hindi mo ba makitang ito lang ako? Ramdam. Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alam mo pa ba, nung tayo'y mga bata pa, nagtatampisaw sa ulan, habang ako'y dahan-dahan nahulog. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Matitig mo sa aking nakabiganin na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May chinita girl, may chinita girl. 110 speed limit dito. Nasa 80 lang. Under the speed limit tayo ngayon. Matatamis na yakap at dalik sa tuwing ika'y kasama ko. Kaya nang malimot ang pag-ibig mo, di buong pagbago dyan sa puso Yan, 90. Bakit ako sa 100? ako'y babalik sa'yo. Ikaw ang binibining namin, nais ko. Binibining marikit
centimeter ang expected na ibubuhos ng snow guys. Start today, baka kaninang madaling araw hanggang weekend daw to. So grabe. Sa likuran ko ah. Itong ano na to, dito yung nakakatakot minsan pag freezing rain. Ito talagang icy, tapos hindi pantay yung daan dito. Ayan, itong pa-curve na to, pag sobrang transparent ng ano, ng kulay ng highway na to, daming nadidits dito. Ngayon medyo pati paano pa lang yung snow, medyo malambot pa yan, pero yung sinasabi ko, yung pag tumigas na siya na medyo nagbasa siya, tapos talagang napakakinis, makinis siya, transparent.